Inspeksyon po sa mga bumabiyaheng pampublikong sasakyan sa Region 1 nagpapatuloy. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Magpapatuloy ang isinasagawang monitoring at inspection sa mga bumabiyaheng pampublikong sasakyan sa Region 1 sa ilalim ng Oplan DBES o Drive Better to Enjoy Safe Travel ng Land Transportation Office Region 1. Layunin nitong masubaybayan ang daloy ng trapiko at kaligtasan ng mga bumabiyaheng sasakyan ngayong patuloy ang dagsa ng mga biyahero dahil sa pagbabalik trabaho. Partikular ang tanggapan na tututukan ang pagtalima ng mga bus companies sa mga ibinababang regulasyon para sa kaligtasan ng mga driver at pasahero. Inaasahan ng tanggapan ang tuloy-tuloy na kooperasyon ng publiko upang ligtas ang pagbiyahe sa mga kalsadahan ngayong bakasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.